ang pinaka hirap dito pag hindi wala kang idea yung pagbalik ditong bulitas. So tuturo ko sa inyo anong technique ng pagbabalik nito na hindi malalaglag. Ito lang ang gagawin. Kukuha ka ng grasa or grease, no? Ilagay mo dyan. Lagay mo sa dalawang spring. Okay, ilagay mo yung bulitas. Yan. Ayan. So pagbalik mo hindi yan lalaglag. Ayan. Laglag. So, try natin. Okay, balik natin yung sa loob. Okay, balik natin. Ayan. Tapos dito. Okay, hindi pwede baliktad yan. Yan, no? Yan po. Normal pag ganito hindi yan papasok, no? Pag ganito pasok yan. So ito po yung normal. Ayan, try natin doon sa kanyang power window talaga motor, sa door niya. Balik natin doon. So guys, nakikita natin, ibinalik na natin yung ating switch ng power window. Ito po yung salamin, no? Ay, baba natin. Ayan, bumaba. Taas natin yung salamin. Yan, baba. Taas. Okay. So guys, okay na yung niyas natin na power window. So maraming salamat. God bless po sa lahat.